digdi, igwa pa kayo barangay na bubuksan na negosyo? Sagradang pamilya. Kasunod ka ng barangay? Oo. Kung pinitabi, Jimmy, sabi ng 60. Adi, 60 times 150. Gulping budget din eh. Ito ba mga 80 nga na kayo? 10 milyon ini. 10 milyon? Oo. Ay, ayos na di maratin sa katagadigdi. Sa kuhan, bako sa pagtatanong, pati sa pagnegosyo. May mga taman pa naman, oh. Ano mga katabang yung nagkikitabi kung naahensya? DSWD, Department of Agriculture, Dole. Sa tarong simana, Jimmy, sa mga agum naman ninda. Mga lalaki, ano naman ang project nila? Sa mga agum ninda, iyan katawan mo ng tupad. Matrabaho. Ihanda sa mga tanuman ninda, papaiwason. So, ining mga kababaihan, maiwas na sa mga tanuman ninda, mas nakon na silang aan yun. So, kuya Tati Jimmy, mas lalong magiging sustainable ining grupo ninda. Anong vision mo po, Congressman, after mga pirang taon, arasin sa doon ng Bilugatar District? Ang kuyang ko hindi, nasa pandemya kita. Gusto kong mas duro na dakon ang pagkaon. Food sufficiency. And then, afterwards yan pag nakuyan mo na talaga, ining tindahan na yun na magsusupply ka mga gulayon di sa Barangay. Pakulang di sa 3rd district, Bilog na Albay, baka sa ibang mga probinsya. Iya tabi ang vision ko. Kung ang Baguio City, namit bidan sa mga pag-supply ng mga gulayon sa iba't ibang lugar di sa Pilipinas. Gusto ko yung mandigi sa 3rd district. Pero pag after ka itong mga bagyong uminaragi sa Runodin last year, sabi ko, gari sa pagiling ko, pag-abot sa pagkaon, sufficiente na kita ko yan. Iyo, sufficiente. Digi sa 3rd district. Kamagayon ganita, ang mga tao na yung kwarta, yung mga trabaho, ang pagkaon niya, kung sanabi-labi. Tapos motivado na mo yan kung ang mga mga parauma, mga ining mga kababayan. Ay, hinigusan talaga. Di sila magsinasar na pag-una inda, magtanom ka na. Umuyan na yung mga kapital na sinda. Kaya kung sila 150,000, tuunin mo yan, pupuna sila, negosyante na sinda. Okay. Thank you so much, Congressman. Si Congressman Fernando Didi Cabredo.